Depalo Falls. Okay, so sundan natin si Tito Ugaw kasi siya yung may mapa. Siya yung nakamapa sa atin. Kailangan talaga natin ng mapa kasi hindi natin kabisado yung lugar, no? Para sigurado. Depalo Falls. Alright. What we do here is go back. Depalo Falls. Mahal yata pumasok din, oh. Oy, saan tayo? Oy, saan tayo? Ayun, oh. Ay, may no entry kasing nakasulat. Sorry po. Good afternoon po. Ay, sorry po, yun po yung nabasa namin. No ID, no entry pala. May bayad po ba dito sa'yo, ma'am? 5 pesos each. Okay, so okay, dito tayo ngayon sa entrance ng Depalo Falls. So may entrance daw sila na 5 pesos, tama? Okay. Opo, saka yung kailangan din po namin ng ID is 2:1 naman po yung ID namin. Kung 4 lang po kayo, 2 ID lang. Okay, so 2 valid ID na lang, no? Opo. Oh, so yun mga tol. License, ayos lang din naman po yung student ID. Opo, tapos Kung may student ID din po kayo noon, pwede din po. Oh, so yung tinitignan lang po namin sa ID is yung address, yung kapanganakan, tsaka yung may-ari po nung, yung pangalan po nung. okay, yan. So ito, may environmental fee na 5 pesos. Tapos Apo, para maging aware kayo, pagpasok dito kailangan nila ng ID, no? Opo. So ma'am, shoutout kay ma'am. Kung gusto nyo naman po mag-cottage is 250 naman Opo, po yung pero cottage. kung sightseeing lang kami, ma'am, okay Ayos lang. lang po. Ay, 5 pesos. Basta wag po tayong pumasok sa loob ng cottage. Okay po. ID mo, Tito. Magsusulat pa po ba kami, ma'am? Opo, lahat po. Okay po. Tit, bayadan mo na yung environmental fee dyan, So kailangan natin magsulat dito, mga sir, no? Ito po.
36.5. Kaya kahit saglit lang po kayo, kahit huwag na po kayo mag-cut. Okay po. So yun. So tol, walang problema sa pagpasok dito mga sir kasi Bawal din po sa amin yung mga baka. okay po. So ang babait ng mga staff nila dito. 14 below, di na po kami nagkakat. Okay po. Next, bayada mo na yung environmental fee. Kuha ka na lang dyan sa ano. Pero kung yung falls po yung pinupunta nyo dito, sarado pa po yung falls namin. Yung open lang po sa amin dito sa ngayon, yung river po. Ah, yung river Ako lang. yung Okay mga lang po. pinupuntahan ng mga tao, sir. Okay po. Ay, so ibig sabihin iba pa yung Depalu Falls dun sa river. Ay, opo. Sa iba pa okay. po yung falls sa river po namin. Bigyan magbigay ng 20. Yung namin is closed Apat na na wala tayo. po kasing maayos na daan. Ibarya ba? Kung sakaling open naman na po kami, Ah, Barya City ba? 1 hour po yung lalakarin. Isang oras ka kalahati po. Oh, so yun, no? 1 hour pa daw yung lalakarin papunta sa falls, no? Kaso nga lang po, sarado pa po kami. Ah, okay po. Naka ano? Oo, naka-record ba? Shout out kay ate, anong pangalan mo nun? Jessa po. Ito na po, baba tayo ng Depalu River. Alright. Wala siyang gawa ng tubig, oh. So mga kapalaboy, ha. Dito tayo ngayon sa San Quintin. Dito sa may Depalu River. So sabi ni ma'am, yung kausap natin sa entrance kanina, iba pa daw pala yung Depalu Falls. So yung Depalu Falls, meron pa siyang 1 oras na lakaran. May kinyan. Falls eh, falls. 1 oras pa daw na lakaran yung falls dito. Falls talaga falls. Pero yung falls dito. Falls na. Sarap maligo, ah. Sinadyanan nila yan. Oh, ingat, ingat, ingat. Oh, gulat pa ako ng tumawid. Oy, tulas. Oh, di tayo makakatawid, boy. Ingat, ah. Basta kayo dito. Ay, napalaban! Ano ba to? Pag nagkataon, basa tayong uuwi dito. Oh, naku po. Oh! Uy! Ingat! Pamot! Wala na, tinanggal na yung sapatos, oh. Ah! Survive! Ako po! Uy! Uy! Mali tayo ng dinaanan. Tara, dito, dito! Ay! Putang ina mo, ginagawa mo. Yung mga kubo dito. So sabi ni ate sa labas 200 daw yung bayad. Dila, alsa mo, alsa mo. Uy, pawili ka dyan. Uy, mo iba na na. Okay, mo isa rin. Mo bibitawan dito. Alright. Lilipad ako para lang sa'yo. Lilipad ako sa dulo ng mundo. Ang lahat ng to'y para lang sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw ang aking superhero.
Let's go. Alright, so ito na nga, tapos na natin puntahan tong Depalo River. So actually may falls daw to, pero sarado sila sa ngayon sa falls kasi may ginagawa yata. Okay, let's go. Sabi nila, kala ko uwian na eh. Diretso daw kami ng ano, diretso daw kami ng Umingan kina Tita Lai. So sige, pasok na. Okay, thank you. Thank you po. Bye bye. Woohoo! Goodbye Depalo River. Actually si Tito nakita lang yata niya sa post. So ayun, ganun din, nandito na lang kami sa San Quintin kaya pinuntahan na lang namin, no. Mga sir, mga ma'am, ang sakay tayo ng Umingan ngayon. Kita live. Palabas na tayo ng Depalo Falls. So, undawi tayo ng Umingan ngayon. Okay, natay mo na Tita Lai.